Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ako lang ba yung nanay na feeling ay isang malaking warehouse ang bahay? Ang dami-dami ko po kasi talagang tambak. Ako po ay work from home. I have kids at home also dahil sila po ay wala pang pasok sa ngayon. And nahihirapan po akong mag-declutter. Ano po bang mga tips ang gagawin? Hay! Ang gulo-gulo-gulo! Nicole Yala, para sa'yo talaga. Ay, hindi para sa akin. Baka para sa'yo. Hindi mga damit mo daw. Hindi na ito para sa akin kasi ako nga hindi ko rin yan ma-solve. And sige, kung magte-take tayo from what I just said, James, na hindi ko nga ito ma-solve, diba? Or something. What I realized is that, una, kunyari, pagdating sa clutter ng kids in the house, tinanggap ko na habang may mga bata, at ito po ay lagi nating tatanggapin, habang po ang bahay po natin ay may mga bata, okay, siguradong may legong nakakalat, siguradong may mga crayons na putol-putol na wala sa pwesto, siguradong yung mga puting kumot ay magkakaroon naman siya ng tsokolate o kaya ng ketchup. Tama. Siguradong may mga bakas ng chichirya sa kama. Siguradong madumi. Sigurado talaga kasi may mga bata. Tama. May mga bata. Para sa akin, para hindi ka na lang masyadong mabaliw, tanggapin mo lang and just freeze that etong season na ito ng buhay enjoy ninyo. the moment. Correct. Kasi dadating yung panahon na kahit gusto mong may nakikita kang mga stuffed toys, meron kang nakikitang mga kalat, 'di ba? Wala na yun Kasi dadating yung panahon na itatapon na yung mga toys or ipapamigay na yung mga toys. Meron akong isang napanood na ganyang klaseng video na yung tatay umiiyak siya. Ang title ng video is parang One Last Teddy Bear. Parang ganon. So, meron siyang daughter na 12 years old na ang hiling lang for her birthday is a teddy bear. So, yung tatay, parang nagreklamo kasi una sa lahat, ang dami-dami niya ng teddy bear. 'Di ba? So, bakit ka pa humihingi ng isa pang teddy bear? And then, na-realize nitong tatay na ito, one more teddy bear won't hurt. Kasi dadating yung panahon, bigla niya na-realize na dadating yung panahon na kahit gustuhin mo mang bigyan ng teddy bear yung bata, hindi niya na-trip kasi hindi na niya season. Tama. Hindi na season ng kanyang buhay yung teddy bear. Iba na yung niyayakap niya. Correct. 'Di ba? Oo. So yun lang, at least dun sa part na yun about the clutter tungkol sa mga gamit ng mga bata, i-freeze mo lang din yung memory na yan. Tapos don't be too hard on yourself. Kung tanong mo kung ikaw lang yung nanay na warehouse ng bahay, hindi. Hindi lang ikaw yan. Marami po, nagpe-pretend lang yung iba o kaya ang pinopost lang nila sa social media ay yung malinis. Yung area na malinis. Correct, yung area lang na malinis. Although, meron akong kakilala na talagang sobra talaga yung bahay. As in, kahit may bata, talagang arrange talaga lahat. 'Di ba? Pero, wala ganun siguro talaga sila. Ganun, arranger siguro talaga siya. Ganun. Kung hindi ka ganun, wala tayong magagawa. At saka may bata dadating ang panahon. Correct. Lahat na ng puting kumot, puting bedsheet, puting throw pillow, puting kutsyon,
piliin mo na yan kasi dadating ang panahon, wala nang batang magmamantsa dyan. Tama. Kasi kayo na Oo, lang. kung minsan nga tayo pang mga magulang yung pupumilit, halimbawa, hindi na nila gagalawin yung toy. Di ba favorite mo to? Oo, correct. Pinipilit mo pa. Hindi, Totoo. favorite mo to. Di ba gusto mo yan siya? Ganon. Totoo yan. Nitong nakaraang araw, yung anak kong bunso, si Prince, naglambing sa akin ng date. Mhm. So gusto niya daw mag-date kaming dalawa. So nag-date kaming dalawa. Kaming dalawa lang gusto niya. Tapos, dun sa aming date na siningil na siya ng samgyup ng full rate, hindi bata. Paano naman? 2.5 price si kuya. Ang lolo mo, 2.5 price. 7 years old, 2.5 price sa samgyup. Mas marami pa siyang kinain kanin kesa sa akin, no? So, nadaan kami sa isang store ng mga toys. Tapos, tinanong ko sa kanya, do you want to go in? Tapos sabi niya, syempre naman, bata naman talaga siya 'di ba? Tapos namimili siya, tapos sabi niya, can I choose? Tapos yung pinipili niya, stuffed toy. Ang sa akin, dagdag na naman ito sa tambak. Ito na naman yung isa sa mga ilalagay na naman or sandali lang, tapos kakalimutan. Pero sabi ko, hindi saglit lang siyang bata eh. So what is how much, 'di ba? Pero matatandaan niya na during our date, 'di ba? Yung gusto ko, sabi ganito pa kasing description niya, bakit ko naman hindi bibilhin? Ganito, Mom, I feel like the penguin is talking to me. Wala na, finish na. Wala, finish. Kinausap na siya. Kinausap na siya ng penguin eh. Ang gagawin ko, kinausap na siya ng penguin. Wala na, finish na yun. I feel that the penguin is talking to me and telling me to bring him home. So, lalabang ka ba sa penguin na kinausap yung anak mo? Hindi. Tama. Kasi, pero totoo, if fast forward mo siya to in the future, will that time ever come pag binata na siya? Nasasabihin niya sa akin, Ma, pwede mo ba sa akin bilhin yung penguin kasi kinausap niya ako? Kapag ka binata na siya tapos kinausap niya ng penguin, baka ako yung mamablema. Kasi bakit siya kinausap ng penguin, di ba? Pero ngayon bata siya, tapos ina-appreciate ko. And true enough, tambak na naman siya today. Pero it's always a nice memory na, okay, na-frame ko siya na ito yung binili niya nung date namin. First date namin na kaming dalawa lang. Di ba? So, yun lang dun sa part na yun. Huwag ka na masyado ma-stress, Mami, dun sa nag-PM sa amin, tungkol sa kalat, tungkol sa mga kids. Ngayon, yung sa mga clutter na yan, hindi ko rin masagot talaga. Baka may suggestion si Diego. Kasi pinapagalitan din ako ng asawa ko. Mali yung pinagtanungan mo. Ako, ang naisip ko dyan na posible, don't be too hard on yourself na agad-agad at one time, kaya mo siyang i-declutter lahat. Para sa akin, kunyari, mag-goals ka lang na every Friday, let's say, Friday ngayon, di ba? Every Friday, may isa kang garbage bag, kunwari, na made-declutter. O kaya isang drawer ang maayos. Ito muna. So, one day at a time, one task at a time, ganon. Ako, ang problema ko kasi sa mga ganyan, yung mga halimbawa, may bibilhin akong mga box, nag-upgrade ako ng mga mixer. Ayan. Hindi ko mabitawan yung mga box na yan kasi parang saya. Or di na iniisip mo ba na kasi pag binenta mo, mas may value pag may box? Yep, isa pa yan. Totoo talaga kasi din eh. Oo, kahit mga sapatos, pag binenta mo na walang box, mas mura. Pag may box, mas mahal. Correct. Diba? May ganyan tayo eh. So, mali ka talaga na natanungan. Pero siguro ang maganda para makapag-declutter ka is yung hanapin mo yung tamang motivation. Halimbawa, ito hindi ko na nagagamit, pera pa pala to. Totoo din. Mag-a-upgrade ako, bibili ako ng panibagong ibebenta mo yung maraming kalat, meron kang mabibili na isa. Hindi, tapos, marirealize mo, pag nilet go mo siya, hindi mo naman pala ikamamatay. Na nilet go mo siya, na pera mo pa. Tama. Hindi ko nga alam kung uso pa ngayon yung barter kasi nauso siya ng pandemic eh. Yun yung isa sa mga favorite ko talaga na nagtataka yung asawa ko, bakit meron ditong may dumadating na isang tray ng itlog. Parang swap barter. Tapos sabi ko, hindi meron ako mga tumbler dito na hindi na kailangan. Pinost ko dun sa barter group, 'di ba? Gustong-gusto ko yun, yung barter na yan. Baka pwedeng buhayin ulit yan eh. Yan, 'Di ba? Pwede yan eh. Yung kung wala kang aktual na pera na pangbili ng isang bagay, pwede mong exchange for something that you don't need. Or di naman kaya, ang pwede mong gawin, kasi hindi nga namin to nagagawa. So, suggest namin sa'yo, baka magawa mo, kasi kami ni Diego, di namin magawa. So, suggest namin sa'yo, di ba? Di ba minsan mayroong mga ganon na mag-search ka lang sa Facebook, sa social media, na mga
kukuha ng mga items for donation. Oo, meron. May ganun. Diba? O, isa pa nga. Kaya nga sinasabi ko, dapat makahanap ka na ng proper motivation na malet go mo yung mga bagay. Correct. Like, i-donate sa Totoo. orphanage man yan. Yan, meron Oo. yan eh. Type mo lang yung word na donation, parang feeling ko, kunyari, ano man yung mga extra mo, donate clothes, ganyan. Makikita mo eh. Tapos, meron yan silang parang lugar na paghuhulugan, Oo, ganon. Yun yan. ay i-effortan mo. Pero at least nakapag-declutter ka. Ang sa akin, do it one at a time. Hindi mo kailangang agad na malinis at hindi na Oo. parang warehouse ang bahay mo. Kasi mangyayari naman talaga yan, pero magugulo din lang talaga. May tao eh. Tama. Ako para sa akin yun lang yun. May tao dyan. Correct. Eh di syempre meron talagang gulo dyan. Ganun talaga yun. Ayan, again, sabi nga ni Nicole, one at a time, parang practice siya na mag-let go ng mga bagay. Kasi yun ang Correct. pinakamahirap talaga eh. Letting go. Yung letting go dun sa mga bagay na may mga attachment na sa'yo. May correct. mga part na ng memories mo. Tama. O mahirap. Yan, alam mo, binili ko to sa ano eh. Pero hindi mo naman sa talaga kailangan. Totoo. Tulad nung isang araw, sabi sa akin nung asawa ko, sabi niya, ito, ano mo na to ha, i-let go mo na to. I-regift ko na daw. Tapos, ano siya eh, Hello Kitty na tumbler. Sorry na po dun sa pagbibigyan ko. Opo, regift po yan. Okay, so sana hindi siya nakatutok. Anyway, sabi niya, ibigay mo na to. Ano pa yan, na binili pa natin yan sa Bangkok. Tapos pagtingin ko sa kanya, binili namin siya sa Korea. So, kailan pa kami huling nag-Korea? Sobrang tagal na kami simula nung nag-Korea kami. So, ibig sabihin, hindi ko naman siya kailangan. 'Di ba? Itinago ko siya, nasa box lang siya ng matagal na panahon. Hindi ko naman pala talaga siya kailangan. Ganon. And isang lesson din talaga siguro, before we purchase something, tanungin mo yung sarili mo, kailangan ko ba ito? Kasi nagkikling talaga dun tayo sa memory. Actually, merong binigay si Papa Ren na toy kay Justin na Iron Man na hanggang ngayon, nandun pa rin nakabox pa rin. Talaga? Oo. Hindi talaga yung pinabuksan. Ganon? Oo. Ilang taon siya nung binigay? Bata pa? Bata pa eh. Minsan tayo talaga yung pasawa. Para talaga laruin yun eh. Ngayon, binata na si Justin. Paano na? May ganun kasi talaga tayo. Meron tayong attachment sometimes. Tapos may sentimental value din. Or pwede rin siguro, Jegs, na maaaring sugat din ito ng kabataan. Posible din, no? Na nung araw kasi hindi naman tayo makakuha ng laruan, ng damit, ng sapatos, 'di ba? Na nung capable na tayo, 'di ba? Posible din siguro Posible sa akin din. sugat ng kabataan kasi ako dati nung kabataan ko ang mga laruan ko lahat galing sa basurahan eh. Yung mga sirang toy kasi tatay ko driver ng basurahan ng truck. Ayun. So every time nakakakuha kayo. Oo. pag dumadating paparada yung basurahan, tay may toy. So excited ako. So yung mga toy ko mga galing sa basurahan. So may ganung kwento. Eto so, ni siguro, pagka baka ganun. Baka may mga ganyang klaseng sugat. But anyway, since sa decluttering na yan, may mga nasuggest na kami sa'yo. Sana magawa mo kasi Tama. ulitin namin, hindi namin nagawa. Patuloy, yung decluttering na yan ay patuloy naming laban. Correct. But anyway, salamat. Salamat for sharing at naway may na-pick up ka sa amin ngayong Friday na ite. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!